So hello guys, welcome back to our channel. This is again Mark of Mark's Plant Yard, and we're back with another video. And for today's video, recently kasi naging guest natin si Lush TV on our Planty Talk episode 2 dito sa aming channel. And we discovered one item na pwedeng makatulong dito sa aming gardens. Especially now, it's rainy season and alam naman natin, water and soil are two essential factor na nakaka-apekto sa growth ng ating ornamental plant. So, tune in lang kayo hanggang sa dulo ng video na to and atin nang i-review and ituturo ko na din sa inyo kung paano gamitin tong 3-in-1 soil meter. And kung bago lang kayo dito sa aming channel, don't forget to like, comment, share, and subscribe sa aming channel. And pakiring na rin yung notification bell para ma-notify kayo each time you upload a new video. Kaya nabanggit ko na kuha namin tong idea na to or nakita namin tong item na to kay Lush TV. So sa mga hindi pa nakakapanood ng ating episode 2 ng ating Planty Talk, better watch it. So atin nang buksan itong item na to. Actually nabuksan na namin to before. Na-try na din namin siya and tuturo namin din sa inyo kung ano ba yung importance nitong item na to, itong 3-in-1 soil meter natin. And then at the same time, tuturo din namin sa inyo kung paano gamitin tong item na to. So yan, papakita ko lang sa inyo itong 3-in-1 soil meter natin. Yan, 3-way meter nakalagay dyan. There are 3 things na minimeasure ng ating soil meter. So first one, kung makikita nyo dyan, may dark or light. So yung isa sa mga minimeasure ng ating 3-way meter is yung light. So alam naman natin na napaka-essential ng light sa ating mga halaman. Makikita natin dito kung masyado bang dark or masyado bang light dun sa area na pinaglalagyan nyo ng halaman niyo. And the second one, kung makikita nyo dyan, is may dry and wet. So yung isa sa mga minimeasure din nito is yung moisture ng ating soil. And the third one is, kung mapapansin nyo, may alkaline, acidic. Sa mga minimeasure din ng ating 3-way meter is yung pH or acidity ng ating soil. And kung saan makakabili nitong item na to is makikita nyo siya online, pwede sa Shopee or Lazada. So this one, nabili namin siya ng around 115 pesos and yung shipping niya is 65, so that makes 180 pesos namin siya nabili kasama na shipping. And pansin din namin dito sa likod ng kanyang packaging is makikita natin yung mga iba't ibang klase ng halaman and their specific light requirement and also moisture requirement. So napakalaking game changer nitong ating moisture meter or yung 3-way meter natin. So actually yung pinakasadya namin dito is yung moisture meter niya, pero since 3-in-1 naman siya, so malaking bonus na din yon. So paano ba gamitin tong ating 3-way moisture meter? Yan. So kung mapapansin nyo, ito may dalawa siyang rod dito. So itutusok lang natin siya sa soil natin. So makikita na natin kung gaano ba ka-moist yung ating soil and yung light. Also, pag nag-reflect yung light at specific time, makikita nyo din dito, and also yung pH or yung acidity ng ating mga soil. So try natin sukatin yung moisture ng ating specific soil dito sa ating garden. Yan, so kung mapapansin nyo dito sa ating 3-way meter, may indication dyan kung nasa ano yung sinusukat niya. So, kung moist sa gilid, kung pH sa isang gilid, and light sa gitna. So yung measure natin ngayon is yung moist niya. So ito, we have the Doña Carmen aglonema. So ito, try natin i-measure yung kanyang moisture. What can we do now is i-measure natin yung kanyang current na moisture. Since makikita nyo dito, since moisture yung measure natin is yung aglonema is 7 yung moisture requirement niya. So pasok pa siya doon sa ating moisture requirement. Currently nasa magandang state yung ating soil dito sa ating Doña Carmen. Kung mapapansin nyo din, may putol yung ating aglonema kasi may mga nangangain na naman ng dahon. So mostly makikita nyo siya dito sa likod. So yun yung isa sa mga kalaban natin ngayong tag-ulan. Lipat tayo dito sa kabila.
So, masyadong over yung yung moisture ng ating soil ngayon. So, nasa 8 siya. So, yung average is dapat nasa 7. So, I think okay lang naman siya kasi isa lang naman yung pagitan ng ating normal na moisture pag aglonema plant yung mini-measure natin. So, ang kagandahan nitong moisture meter is at least malalaman natin kung kailan natin sila didiligan or hindi pa. Hindi ko naman sinasabing ikabisado natin kung ilan yung moisture requirement ng ating kada plant, pero at least may list naman tayong pagbabasihan. So this one is a game changer kasi so it will help you na malesen yung pagkamatay ng ating mga halaman kasi soil really matters sa pagpapaganda ng ating mga halaman. So, ganun lang naman kasimple gamitin tong ating moisture meter or yung three-way meter natin. So, pag sunlight naman yung mini-measure natin, tusok nyo lang siya sa soil ng inyong halaman, then tignan nyo siya at a specific time at makikita nyo kung yung specific measure niya at that point ng araw. And bago tayo magtapos, i-share ko mo lang muna sa inyo or pakita ko lang muna sa inyo yung update dito sa ating garden. So makikita nyo itong Alocasia Amazonica natin, mayroon na siyang ilan? 1, 2, 3, 4, 5, 6 leaves na siya. So yan. So trinade lang namin to sa ibang mayana and ibang sa tea plant. So ito na siya ngayon. So nag-umpisa yan around 2 to 3 leaves at ngayon 6 leaves na siya. So gustong gusto naman niya yung location niya kasi nagtatribe naman yung ating Alocasia Amazonica. So and then may mga some prayer plants tayo dito sa likod. At saka ito naman yung ating mga ephesia. Ito bigla na lang tumubo to eh. Hindi ito kasama doon sa tinanim namin but suddenly may tumubong ganito. Pero at least may design na din siya. Yung ephesia. Madali lang naman alagaan tong ephesia. So mas gusto nitong mga ephesia is dry soil siya. So minsan na lang natin sila didiligan. So ito may bulaklak na siya. And ito naman yung ating mga aglo. So mapapansin nyo madaming kinaihinan ng mga uod. So yan. Ito napakaganda nitong snow white. And hopefully dumami ulit. So ito na yung mga cuttings na tinanim natin. So nagbubuhay naman sila. Yan. So yung napakalaking problema lang talaga namin dito ngayon yung kuhol at saka uod na nangangain ng dahon. So ito yung ating mga pre-propagate na photos and also yung mga dati na, and ito yung mga nakakainan ng kuhol. So napakalaking problema talaga. Gabi pa naman sila umaatake. And then dito naman sa kaladyo, mga uod naman ang kumakain yan. If you have something na pwedeng i-share sa amin na insecticide or organic pesticide, it will really help us. Ayan. So kung mapapansin nyo doon, may kuhol. Sobrang dami nila. Gabi talaga sila lumalabas. So that's one of our problem ngayon. And this one naman yung ating paboritong silum. And then may bigonya tayo dito isa. Tapos yan philo. Yan ginunting ko lang yan. And ito yung Adansoni natin. Ito yung nakalimutan kong pangalan. Lemon lime na philodendron. Then yung burl march natin, ayan, may napropagate na din kami isa. Then jade plant. And also yung Orlando natin. And we have our personal favorite na giant pothos. So yung iba ipapakita ko na lang sa inyo on our next video. So that's it for this video. If you like this video, please give this a thumbs up. Since napapansin namin sa aming YouTube Analytics na 93% sa inyo ay hindi nakapag-subscribe dito sa aming channel, please paki-click naman yung subscribe button. And hope may natutunan kayo on how to use this game changer equipment na pwede nyong gamitin sa inyong mga garden. So this is again Mark of Thailyn Mark's Plant Yard, and we'll see you on the next video. Bye!